Isang magandang umaga po mga kabalen. Welcome sa January 22, 2025 edition ng ating CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong likod, Justin Dizon, at maghahatid po ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapakikinabangan ngayon pong araw ng Miyerkules. Time check muna tayo, 10:14 ng umaga. Like, share, follow, mag-comment ho dito sa ating live streaming at maya-maya ipapakita natin yung ilang mga balita at kaganapan dito ho sa Pampanga at sa ilang mga bahagi ng ating rehiyong gitnang Luzon
Live ho tayong napapanood sa Facebook page ng CLTV 36 at maya-maya lamang maging sa YouTube at maya-maya lamang mga kabalan ay mag-live na rin po tayo sa telebisyon in a minute, 10:15 ay tayo po ay mapapanood na rin sa telebisyon. Kaya naman hinihintay lang natin si Mike. Mike, good morning. Malinaw ba yung aking audio? Ayan, paki-chat ako kung okay naman ang aking audio at malinaw, maayos na naririnig si Kuya Justin. Ngayong araw ho ng Miyerkules, sabi ni Mike, on air na. Again, muli, magandang umaga po. Welcome po sa CLTV 36 News Stream. Mga kabalen, live ho tayong napapanood sa Signal Channel 115 at syempre nationwide yan. Buong Pilipinas, dito ho sa Central Luzon, sa ating 38 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Lalong-lalo na ho dito sa kalakang bahagi ng Pampanga. Digital TV na ang CLTV 36. Kaya naman kung hindi ka pa nakakapag-scan ng iyong TV o ng iyong digital TV box, pwede na akong mag-scan ngayon para mapanood ang mga paborito niyong programa sa CLTV 36. At ayan, sinasabi ni Mike, palakas daw ng konti. Ayan Mike, sagad na. Sagad na ang aking audio. Ayan, baba ko lang yung aking bed. Sige, para hindi matabunan. Eto ho mga kabalen. At gaya nga ng aking binabanggit, napapanood din ho tayo sa telebisyon at syempre sa website sa ating live streaming via www.cltv36.tv. At mga kabalen, meron din ho tayong live streaming app on Google Play para ho sa mga Android users. Pwede ho kayong mag-download nitong CLTV36 app upang makapanood ng inyong mga paboritong programa. Ayan. Kumusta ho kayo? Wednesday morning, Hump Day Wednesday kung tawagin ika nga. Makibahagi po sa discussion dito sa ating live streaming. Babasahin ko ho ang inyong mga komento. Ipapalabas natin at kung may nais kayong ipabati, ipa-shout out. Ito ho ang inyong online tambayan, CLTV 36 News Stream at yung mga event, mga announcement. Ano nga ba yung mga kaganapan? Ito ho, yung Kalilukan, Kapampangan, JCI, Kuliat, Angeles City. May exhibit ho yung mga Kapampangan artists sa darating na Sabado. Oo, dyan sa may Clark Museum. Mamaya ipapakita ko ho yung ibang detalye. Oo, maraming kaganapan ngayon at nalalapit na ho ang buwan ng Pebrero. At syempre, itong Chinese New Year, may tanong. May question of the day din ho tayo. Dyan sa CLTV 36 News, naniniwala ba kayo sa swerte? Ayan ho mga kabalen, ang tanong ng ating kasamang si Arlene Salonga. Mamaya papakita ko rin yung sagot ng ating mga kababayang netizens na nakikibahagi po sa ating talakayan. But for the meantime, panoorin muna ho natin, silipin muna ho natin ang lagay ng trapiko sa ilang mga bahagi ng North Luzon Expressway. Ito po ay real-time traffic monitoring update hatid po sa atin ng NLEX Corporation. Dito muna ho tayo tumingin sa ating upper box. Ayan, sa may bandang leftmost side, northbound lane po yan ng Balintawak Toll Plaza. At sa mga oras na ito, maluwag na maluwag po ang sitwasyon dyan ng trapiko. May bahagyang volume ng mga sasakyan sa Mapulang Lupa, Valenzuela, both south and northbound lane. But nonetheless, fast moving pa din ang mga sasakyan. May build up naman ho dito sa may Mindanao Toll Plaza. Ang inyong nakikita sa upper part ng inyong screen, rightmost, yan ho'y pila ng mga sasakyan na palabas ho ng Mindanao Avenue o yung Mindanao exit ng North Luzon Expressway. At dito naman tayo sa ibaba, gawing kaliwa pa rin tayo mga kabalen. Yang hong may Kawayan Interchange, fast moving, magkabilang linya, ganyan din ang sitwasyon sa northbound lane at ganyan din sa southbound lane dyan sa may area ng Bocaue Toll Plaza. And dito naman ho sa City of San Fernando, yes mga kabalen, fast moving, do bahagyang may nakikita tayong volume ng mga sasakyan dito sa mga direksyon o dun sa mga patungong norte, patungo ho ng Ciudad Angeles, patungo ho ng Tarlac at ilang bahagi pa ng Hilagang Luzon. Real-time traffic situation via NLEX Corporation. Kumusta ho mga kabalen? Kayo po ba ay nakapagsampay na at kayo po ba ay nakapagpatuyo na ng mga damit
Oo, maaraw ang maganda ang ating panahon ngayon, ano? And over the weekend, alamin natin kung magtutuloy-tuloy ang ganitong sitwasyon ho ng panahon. Narito ho ang latest weather forecast mula po sa DOST Pag-asa. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang pag-ihip ng malamig na northeast monsoon or amihan. Ito po yung hangin galing dito sa may mainland Asia. Nagdadala lamang ng mga mahihinang pag-ulan sa malaking bahagi po ng Luzon, habang ang shear line o yung boundary ng amihan plus the easterlies ay siyang nakakaapekto sa eastern sections ng southern Luzon and Visayas. And for the rest of Visayas and Mindanao, andyan pa rin ang mga pulupulong mga paulan at pinakamatataas ang tsansa ng ulan sa may eastern side, epekto pa rin yan ng easterlies o yung mainit naman na hangin galing sa silangan. Base sa ating latest satellite animation, wala po tayong namamataang low pressure area or bagyo sa paligid ng Philippine Area of Responsibility, and possibly by the end of January, mababa pa rin po ang tsansa na magkakaroon tayo ng weather disturbance. Ngayong araw po, pinakamatataas pa rin ang tsansa ng mga paulan sa Luzon sa may eastern section. Sa may Bicol region at southern Quezon, nandyan pa rin ang epekto ng shear line o yung banggaan po ng mainit at malamig na hangin, kalat-kalat na ulan and isolated thunderstorms, pero posible pa rin magdulot ng mga pagbaha or pagguho ng lupa doon. Dito naman sa natitirang bahagi ng Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, paakyat ng Aurora at dito rin po sa may Cagayan Valley, asahan pa rin ang mostly cloudy skies at sasamahan pa rin yan ng may hinang pag-ulan. Minsan nagiging moderate kung malapit po kayo sa kabundukan, epekto pa rin yan ng northeast monsoon or hanging amihan. Habang ang natitirang bahagi ng Luzon, ramdam din po ang malamig na amihan at andyan pa rin po ang mga pulupulong may hinang pag-ulan for the rest of the day or for most parts of the day, lalo na sa umaga hanggang sa tanghali, partly cloudy to cloudy skies. Sa ating mga kababayan po dito sa Metro Manila, between 24 to 31 degrees Celsius ang temperatura, habang meron pang mga lugar dito sa may northern and central Luzon ang mas malamig, kagaya na lamang sa may Lawag, pinakamababa ang 23 degrees Celsius. Sa may Tuguegarao, Cagayan, between 22 to 29 degrees Celsius. Habang sa may Baguio City and some parts of Cordillera region, between 14 to 15 degrees Celsius ang pinakamababang temperatura. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, kung sa may southern portions, as early as this morning, mataas na po ang tsansa ng mga paulan. Ito'y dahil lamang sa easterlies. At sa parting Visayas, eastern Visayas po ang pinakang-uulanin, lalo ng northern Samar and eastern Samar, epekto rin po yan ng shear line naman o yung bangga ng mainit at malamig na hangin. For the rest of Palawan and the rest of Visayas, andyan pa rin ang fair weather conditions. Ibig sabihin, bahagyang maulap at madalas maaraw naman sa umaga. At kung meron ng mga pag-ulan, hindi naman po ito tuloy-tuloy, saglit lamang, mga isolated na ulan or thunderstorms. Temperature natin dito sa Palawan, between 25 to 32 degrees, so medyo mainit. Ganyan din sa Metro Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, pinakang uulanin itong eastern side dito sa may Caraga region, Dinagat Islands, Surigao del Norte and Surigao del Sur. Magbaon po ng payong, asahan yung kalat-kalat ng mga ulan at mga thunderstorms. Epekto po yan ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa silangan. And speaking of mainit, the rest of Mindanao, aasahan din po ang medyo maalinsangan na tanghali at may mga lugar as early as this morning na magkakaroon ng paulan. Southern portion of Zamboanga Peninsula plus itong Sulu Archipelago. Then pagsapit po ng tanghali hanggang sa gabi, mas maraming lugar sa paligid ng Moro Gulf, Southern Mindanao and eastern portion of Davao Region na magkakaroon din ng mga paulan, epekto ng easterlies. Temperature natin dito sa Zamboanga City and Davao City hanggang 33 degrees pagsapit ng tanghali. Sa ngayon, wala pa rin tayong gale warning or babala sa matataas sa mga alon and even hanggang sa katapusan po ng linggong ito dahil relatively hindi pa ganun kalakasan po yung ating northeast monsoon. Pero sa may northern and central Luzon, posible pa rin umabot sa 3.7 meters or nasa isang palapag ng gusaling taas ng mga pag-alon. Delikado pa rin for small sea vessels. Southern Luzon, Visayas and Mindanao, asahan pa rin ng between 0.5 to 1 meter na taas sa mga pag-alon. Pero kapag may mga thunderstorms, posible pa rin umabot sa 2.5 metro. And for our 3-day weather forecast, asahan pa rin sa Thursday to Saturday, yung mga paulan, mostly sa may eastern sides ng ating bansa. So sa may Bicol region and eastern Visayas, lalo na bukas, magiging maulan pa rin po dahil pa rin sa epekto ng shear line o banggaan pa rin ng mainit at malamig na hangin, kalat-kalat na ulan and thunderstorms, maaari pa rin mag-cause sa mga pagbaha or landslides. Dito naman sa portions of Caraga and Davao region, andyan pa rin ang mataas na tsansa ng mga paulan, epekto pa rin yan ng easterlies
o yung mainit na hangin galing sa silangan. Dito naman sa may northern and central zone, kabilang na rin ang Metro Manila, magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, matataas ang tsansa ng mga kaulapan at mga light rains. Dito sa may eastern side, Cagayan Valley and Aurora, may kalamigan pa rin po ang panahon in the coming days at aasahan naman sa natitirang bahagi ng Luzon, Visayas and Mindanao ang partly cloudy to cloudy skies pa rin at sasamahan pa rin ng may kainitan na panahon dulot ng easterlies at may mga lugar pa rin po na magkakaroon ng paulan pagsapit ng hapon at gabi. Sa Metro Manila, sunrise is 6:25 a.m. at ang sunset ay 5:50 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja ng nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Ayan ho mga kabalen, atin hong natunghayan itong latest weather update mula ho sa Pag-asa. Bigyang daan naman natin sa oras na ito. Ito hong hinihintay ni Kuyang Felix Barrios. Shout out Kuyang Felix Barrios kung ikaw man ay nanonood at nakatutok dito sa ating programa. Yan. Kumusta na? Kumusta? Ito ho mga kabalen, ay dito muna tayo sa ating foreign exchange. Alamin, palitan ng piso kontra dolyar. Eto ho, mga kabalan, ano? At as of January 21, 2025, 58 pesos and 49 centavos ang halaga po ng 1 US dollar. Japanese yen naman tayo 37 centavos, ano? UK pound 72 pesos and 15 centavos. Ito pong Hong Kong dollar, 7 pesos 52 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos and 59 centavos. At ito ho, mga kabalan, sa dirham naman, 15 pesos 93 centimos. Ano? Euro, 60 pesos and 97 centavos. At yung Korean won, 04 centavos. At itong Chinese yuan, 8 pesos ho, mga kabalan, ang palitan as of January 21. Latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Eto ho, mga kabalen, silipin naman natin ang ilang mga scheduled water interruption o water supply interruption sa ilang mga bahagi po ng lalawigan Pampanga. Gaya na lamang ho nitong aking i-flash sa inyong screen. Oo, mga kabalen, wala hong tubig mamayang alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw. Bukas, araw ho ng Huwebes, dyan sa may barangay sa Bundagul Resettlement. Dyan ho sa Mabalacat City, Pampanga, 9 p.m. mamayang gabi yan. Oo, January 22 hanggang bukas po, January 23, alas 5 ng madaling araw, para ho magbigay daan sa flushing activity ng Prime Water. Ganyan din ho ang schedule ng water supply interruption dyan ho sa may Maria Heights Subdivision. At again, Barangay Bundagul, 9 p.m. to 5 a.m. Ito kanina ho ito. At yan ho ang mga latest announcement mula naman sa Prime Water. Kumusta ho mga kabalen? Magbe-break muna ho tayo. Isang mabilis na patalastas lamang at sa ating pagbabalik, silipin ho natin yung ilang mga balita sa CLTV 36 news page at ilan pang mga website upang maging updated ho tayo. At magpapatalastas lang sa TV. Tuloy-tuloy ho ang ating streaming. Wag ho kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 news stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 news stream, mga kabalen. At again, live na live ho tayong napapanood. Dito lamang sa ating, hindi lamang tayo napapanood sa ating Facebook page at YouTube channel. Live din ho tayo sa television, Signal Channel 115 nationwide ho yan. At sa ating 38 cable partners dito po sa Central Luzon. Ito ho mga kabalen, balita naman tayo. Ano ba yung mga latest update na nakalap nitong ating mga news gathering teams sa CLTV 36 News. Ito ho, si Kuyang Paolo G. Nagpadala ng video. Aabot daw sa 20 million pesos ang pondong ilalaan ng DPWH para ho sa pagsasaayos ng river system ng siyudad San Fernando. At narito po ang pahayag ni PG Enro, Officer Engineer Art Punsalan. Tito Art, kaklase kay itong anak ng Tito Art, Camille Punsalan, kaklase kay. Hi Tito Art, King Assumpta. Yan, Taula Pusan Simon. Meron po yan yung San Juan, yung Jet Pilar, ampo po yung San Felipe. Ila po rin downstream na pong area na ng San Fernando. So we need to address all those barangays. Kaya tayo na po rin yung atabong barangay natin. At yun ang initial funds para at least bago na-remember din na... At yun na po, nag-allocate na pong pondo yung provincial government. Ang po po yung DPWH to address this problem. At rough estimate po, mga gano'n. Yung pong DPWH, nag-allocate yan 20 million. Kita po request ng nanay kang Secretary Gunawan. At yung provincial government, nag-allocate yan po more or less 5 or 6 million para po kitang utilization na po rin kitang bakon. At hindi tapang kaya? Mga pangulpul tapang aluwang river system? O I mean, Alitaya gawa ng aluwa sa Angilog? O... Linisan tayo ang po itang ng dalanin dali. Yan ho mga kabalen, ating narinig ang pahayag po ni Engineer Art Punsalan. Kaugnay ho nitong sinasabing gagawing paglilinis sa mga waterways dito ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sa ibang balita naman ho mga kabalen, ay ito ho si PBBM. Tinawag hong kasinungalingan itong naging aligasyon ni dating Pangulong Duterte sa kanya, lalo sa kanyang pamamahala kaugnay ho nitong usaping GAA o yung budget para ho sa taong 2025 General Appropriations Act. Ayon ho kay PBBM ay walang katotohanan itong mga sinasabi ng dating Pangulo na maraming kontrobersiyang bumabalot sa pondo na inaprobahan po nitong ating nitong pamahalaan para ho sa taong 2025. Panoorin ho natin ang balitang ito. Yung mga blanco. Hindi mo na nagpas ilo with blank. It has to be complete. That is not allowed. Bakit mo ilagay blanco dyan? Oh, if it's a contingent amount, you place the contingent amount. Whether it falls short or sobra, then you can add. Or kunin mo kung may sobra. But you cannot speculate by placing a blank there for the amount of the appropriations or whatever it is. It's just not, it is not allowed by law. Ipinakita ni former President Rodrigo Duterte at Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab sa isang livestream video nitong January 18 ang di umano'y alegasyon ng discrepancy sa Bicameral Conference Committee o BICAM report. Mayroon daw mga blanco sa budget. It's not only inaccurate, but I think the budget is in totality invalid. Hindi na pwede mag-blanco-blanco dyan sa pera ng tao. Ano ka man? Mariin naman itong pinabulaanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sinabing hindi pinapayagang magkaroon ng item na hindi nakalagay sa General Appropriations Act ang detalye. Sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang GAA ng
hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung gastos, ano yung pondo. Tinawag din niyang kasinungalingan ang aligasyon ng dating Pangulo. He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a GAA without with a blank. He's lying. And he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Samantala, nauna nang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na malisyoso at kriminal ang maling impormasyon hinggil sa 2025 General Appropriations Act. Dumaan daw sa masusing pagsusuri sa ilalim ng Kongreso at Department of Budget and Management o DBM ang pondo bago nilagdaan ng Pangulo. Hinihikay din ni Marcos na tingnan ang kopya ng 2025 GAA sa website ng DBM. Liana Canilao, CLTV 36 News. Ito ho, mga kabalen, nakikita natin itong nangyayaring ilang mga kaganapan diyan sa national government at tuloy-tuloy ho ang pagbabantay ng CLTV 36 lalong-lalo na sa pondo ng bayan. Dapat malaman din ho natin kung saan talaga mapupunta at saan ilalaan at huwag ho tayong magpadala dito ho sa batuhan ng putik ng mga namumuno. Eto ho, mga kabalen. Sa ibang balita naman, silipin din ho natin. Ito hong sitwasyon naman, ito mga itong nangyaring pagtalakay ho sa kamera, yung mga serye ng pagpatay at mga death threat na tinatanggap po ng ilang mga lokal na opisyal. Narito po ang detalye ng balitang iyan. Ang death threat ng ilang mga kapital. Gumulong na ang ikalawang House Quad Committee ukol sa serye ng pamamaslang sa mga lokal na opisyal sa ikatlong distrito ng Pampanga ngayong Lunes, January 20. Kasabay nito na pag-usapan din ang natatanggap ng death threat ng ilang mga kapital sa lalawigan. Kasama na rito ang paglalahad din ng Kapitan Amado Santos ng San Agustin, Captain Laverny Gopez ng Barangay Bulaon, at Dolores Barangay Captain Alan Pecho mula sa Ciudad San Fernando. Sa naturang hearing, ibinahagi rin ng Kapitan sa Mabalacat City na si Dabdab Barangay Captain Glenn Chonco na nakatanggap na rin siya ng death threat. Ayon kay Representative Dan Fernandez, Chair ng Committee on Public Safety and Order, mayroong pattern na lumilitaw na gustong guluhin ang mga barangay captain. Initially, nakita natin yung threat na ginagawa nila. And hindi pa pwede ito ma-unpunish sila, di ba? Na kailangan po talagang we have to be serious with this. Kasi threat to di ba? I think coercion din, harassment, di ba? Form of harassment, especially ngayon na malapit na rin po ang election. So most likely baka merong konting political motive. Kaugnay nito, nanawagan si Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. sa kanyang mga nasasakupan na wala na sana mangyaring insidente ng karahasan, lalo na ngayong papalapit na ang halalan. I hope and pray na walang mangyayari. Yan lang po ang inihingi ko sa inyo, sa kapulisan, sa COMELEC, na sana maging fair ang laban. We will just level the playing field. Hayaan po natin yung taong bayan na magdesisyon kung sino ang dapat mamuno sa lalawigan, sa distrito, sa siyudad ng San Fernando, and the 21 towns of Pampanga. At sana po, kamukha po nung sinasabi ko, huwag po kayong matakot, mga barangay captain, mga barangay leaders down the line. Nandyan po si Chief PNP, nandyan po si General Pajardo, nag-usap na po tayo. Definitely magiging tahimik ang ating eleksyon na darating at protektado po kayo sa mga ginagawa nating maayos sa ating bawat lugar,
sa ating bawat bayan, sa ating bawat barangay. Samantala, sinabi naman ni Police Brigadier General Jean Fajardo, ang direktor ng Police Regional Office 3, na hindi ito maaaring ipagkulang bahala dahil involved dito ang seguridad at kaligtasan ng mga lokal na opisyal sa Pampanga. Pakiusap ko lamang po sir kapag may nare-receive po kayo ng mga itong klaseng pananakot either through text, through social media ay ipaalam niyo po kaagad sa amin, and I'm giving you my personal word po na aaksyonan po namin ito because hindi nga po natin alam kung ito lang ba ay extortion, baka this may lead to a more serious problem kung ipagwawalang bahala po natin, at wag po kayong magbigay ng anumang amount because this will encourage those people behind these threats po na ang objective lamang po ay extortion po. Liana Canilaw, CILTV 36 News. Yan ho mga kabalen, ang latest dito sa ating binabantayan kaugnay ho nitong investigasyon ng Quad Committee regarding dito investigasyon ng House Committee on Peace and Order regarding ho dito sa mga serye ng pagpatay sa ilang mga lokal na opisyal sa lalawigan ho ng Pampanga. Bigyang daan natin yung ilang mga comments. Eto si Si Kabayan Art Consuelo, sabi niya, mula Pandan hanggang Marquis, sobrang traffic po, Kuyang Justin. Ayan, mga kabalen. Oo, silipin ho natin yung real-time traffic monitoring natin via Google Traffic. Oo, para humalaman din natin yung senaryo. Sabi ni Kuyang Art, sobrang traffic dyan sa may area ho ng Pandan. Going to Marquis. Nasaan ba tayo? Ito. Ito po, papa-flash ko lang sa ating screen. Kuyang Art, huwag kang magsa-cellphone habang nagte-text. Di baling na, huwag kang magsa-cellphone habang nagte-text. Ang labo naman na sinabi ko. Kulang pa sa kape si Kuyang Justin, huwag kang magsa-cellphone habang nagda-drive. Ayan. Nakastop yan for sure dahil usad pagong raw. Itong andar ng mga sasakyan dyan ho sa bahagi nitong Pandan, patungong Marquis. Ito ho mga kabalan, nakikita na natin yung dark red color na atin hong na-monitor sa Google Traffic. Talagang traffic na, kahit saan talagang kabilaan ho yung traffic. Ito, silipin natin, real-time traffic monitoring tayo. Ayan ho mga kabalan, kung inyong makikita, dito ho sa may area ng Pandan Road, sa bahagi po ng Jollibee. Yung papasok ng City Center sa Pandan Tabon Road. Ayan, nakikita nyo, pulang-pula ho yung linya dyan. Merong green yung kabilang lane, yung patungo ng Marquis. Ayan. Ito po, mga kabalen, sa mga oras na ito, nakikita natin. Yung kulay green, maluwag ho yung traffic situation dyan. Pero pagdating ho nito sa may area ho ng Mining. Hindi sa Mining, sa may lagpas na, yung Tabon, yung papasok nga ng City Center. Ayan, makikita ho ninyo, ay may volume na ho ng mga sasakyan dyan. At syempre, itong approaching dun sa tulay. Ayan mga kabalen, pulang-pula ho yung linya. Ito, berde-berde na pagdating ho dito. At dyan, medyo merong pagbabagal muli, bago makarating ng rotonda dyan sa Angeles. Matagal na hong rinereklamo ng mga kababayan natin yung rotonda sa Angeles. Masyado daw maliit, At yan din yung nabanggit ng DPWH doon sa mga nakalipas na ating interviews long time ago. Maliit talaga. Ito hong rotonda dyan sa may area ng Marquis, Kaya naman, nagkakanda, buhol-buhol ang trapiko. Sabi ni Kuyang Art, nakastop naman. Siyempre, dapat Kuyang Art, kabayan, maging maingat ho tayo sa pagmamaneho. Ayan. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Silipin pa natin yung ilang mga balita. Dito ho sa, ito naman. Nahanap lang ni Kuyang Justin, Bigyan daan muna natin, public service announcement.
Eto ho, mga kabalen. Public service announcement muna ho tayo dito sa CLTV 36 Newsstream. Sa mga oras hong ito, ayan, nag-post itong ating kasamahang si Arlene Salonga. Ito ho, pinaghahanap si Tatay Primo Macaraig. Edad 57 years old. May height na 5'6". Huli po siyang mataan dyan sa may Miranda Extension sa San Nicolas, Angeles City noon pang October 2, 2024. At kung meron hong nakakilala kay Tatay Primo, maaari ho kayong tumawag, magbigay alam dito sa mga numerong nasa inyong screen. Basahin ko na rin, 0912-044-8329 at 0948-753-0869. Mga kabalen, nalalapit na po ang Chinese New Year. Alamin naman natin kung ano ho yung magiging swerte o ano yung dapat bantayan ng ating mga netizen, mga kababayan ho natin ngayong syempre. Kung hey Fachu. Malapit na ang Chinese New Year. Ano ba yung makatutulong sa atin para ma-attract, ika nga, yung tinatawag na swerte ay narito po ang balita ni Ashley Punsangan. Panoorin ho natin mga kabalen. Kung hey Fachoy. Sa nalalapit na pagsalubong ng Chinese New Year sa January 29, hindi lang ang mga Chinese ang nagse-celebrate nito dahil maging ang mga Pinoy nagkikisaya rin. Nakabase sa lunar calendar ang pagdiriwang kaya naman walang permanenteng petsa para rito. At kasabay ng pagsimula ng bagong lunar calendar, ito rin ang pagpasok ng Year of the Snake. Dahil dito, kasama sa mga Chinese zodiac na maaring vulnerable sa bad luck ngayong taon ay ang mga taong pinanganak sa Year of the Snake, Pig, Monkey at Tiger. Medyo low yung force ni snake ngayon. So, mag-ingat siya like sa investment, sa mga scam. Prone sa scam yung mga 4 na year sign ngayon. Ngayong nalalapit na ang Chinese New Year, ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng dapat malaman ngayong 2025? Future dusk ang lucky color ngayong taon. Ito raw ay pangontra sa mga impulse decisions o ang paggawa ng mga padalos-dalos na desisyon na maaaring makasakit o makapagdala ng malas sa sarili. Ayon sa feng shui expert at seller ng mga pampaswerte na si Mariel Goloran, may iba't ibang mga charms na magandang gamitin para sa pag-attract ng swerte sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang piyaw o ang pikshu ay isang mythical Chinese creature na sumisimbolo sa wealth, protection at good fortune. Ito raw ay swerte para sa business. Pagdating naman sa magandang career, may namang pagsusuot ng mga charms sa may citrine stones dahil ito ay sumisimbolo sa overflowing success lalo na sa career. Okay rin itong i-partner sa piyaw para sa pagkakaroon ng financial freedom. Rose quartz naman ang para sa iyo kung hanap mo ay maayos na love life ngayong taon dahil ito ay sumisimbolo naman sa love and fidelity, happiness, harmonious relationships at peace of mind. Para naman sa pagtataboy ng bad energy at inggit, magandang pangontra rito ang mga evil eye charms. Kung ikaw naman ay pinanganak sa Year of the Snake, Pig, Monkey at Tiger, may namang pagkakaroon ng Tai Sui amulet for protection against bad energy and negativity at ma-attract ang positive energy. Ilan lamang ito sa mga charms na pwedeng gawing panangga sa malas ngayong taon. Magkakaiba naman ang pananaw ng ating mga kabalen ukol dito. Kasi po, kailangan rin po mag-tiyaga at magsipag. Hindi po lahat nadadaan sa swerte. Kasi nasa tao po yung swerte. Mga feng shui, kunin mo kung hindi ka pa rin kumikilos, diskarte, wala pa rin pong swerte. Ito rin ang naging paalala ni Goloran. Ayon sa kanya, huwag lang umasa sa mga pampaswerte dahil hindi naman ang mga ito ang tanging gagawa ng inyong kapalaran. Kung nafe-feel mo na, mami-feel mo yan na medyo mabigat, hindi maganda yung aura mo ngayon 2025,
mag-wear ka niyan, din sabayan mo ng sipag. Di naman pwedeng, for example, bibili ka niyan, uupo ka lang. Siyempre, kailangan maghanap buhay ka para lalo kang swertehin. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Yan ho, mga kabalen, ha? Malinaw itong payo ng ating feng shui expert, no? Ito ho ay mga gabay lamang, yung mga pampaswerte, at kailangan ay tayo ay maghanap buhay pa rin upang sa gayon ay makuha po natin o yung ma-achieve natin, achieve ma-achieve natin yung ating mga aspirations, yung ating mga pangarap. Ayan, may balita ho dito si ating kasamang si Arlene. Ito mga kabalen, meron daw 2 kabaong na nahulog dyan sa may North Luzon Expressway. Ayan, sinisikap pa ho natin kausapin itong management ng NLEX. Pero ito ay pinadala ng isang netizen. Binahagi po sa atin yung kanyang POV. Ayan, 2 kabaong na nahulog sa North Luzon Expressway. Abangan ho ninyo yung detalye ng balitang yan. Kakapasok lamang na balita. At ito mga kabalen. Sige, ayan, napaka-important. Alamin muna natin, tawagan natin yung NLEX Corporation, at saang area ba yan, Arlene? Ito kakabip lang sa akin, kaka-alert lang ho. Merong 2 kabaong na nahulog dyan sa may bahagi po ng North Luzon Expressway. Ayan, mamaya ipa-flash ho natin yan. Eto naman mga kabalen, good news muna ho tayo para naman na tayo sama-samang ma-inspire. Ayan. Eto ho mga kabalen, nakita ko ito sa Facebook, isa ho sa ating mga dating kasamahan sa CLTV 36 at ngayon ay bahagi na po ng institusyon ng City College of San Fernando, Pampanga, CCSFP, itong si Sir Chris Balingit ang nag-post nitong napakagandang kwento at very, very inspiring at kung saan, kasama niya yung ating dating kasamahan dito sa CLTV na si Sab Durance, si Sabrina, dati ho natin siyang production assistant. At meron ho silang proyektong ginagawa na nakakatuwa at naging inspirasyon sa marami sa atin. Hindi na ho kasi problema sa kanilang baon yung ilang estudyante ng City College of San Fernando matapos po silang maging benepisyaryo ng Dagdag Baon Project na pinangungunahan po nitong dati nating kasamahan sa CLTV 36. At isa na ho riyan si Sabrina Durance na dati pong production assistant dito ho sa ating Current Affairs Department. Hi Sab, kumusta? Regards Sab, At katuwang ho niya itong kanyang kaibigan at dati rin ho nating kasamahan na si Sir Chris Balingit na ngayon po ay College Academic Affairs Associate ng OVP o Office of the Vice President for Academic Affairs and International Engagements ng City College of San Fernando, Pampanga. Labis ho ang pasasalamat ni Sir Chris kay Sab para sa tiwala nito na ibahagi ang kanyang blessing sa mga mag-aaral ng CCSFP. Dagdag pa ni Sir Chris sa kanyang Facebook post, hindi po ang amount ang nagmamatter kung hindi yung thought behind it. Ayan, very inspiring story at in a simple way, nakakapagbahagi po ng blessing itong ating kaibigan na si Sabrina Durance. Ayan, nakaka-proud. At syempre, si Sir Chris Balingit, maraming salamat sa pagbabahagi po ng very inspiring story na ito dito sa ating programa. Ayan. Hindi lamang huyan yung inspiring mga kabalen, kung maraming bad news, lalong-lalo na when we talk about ito sa gobyerno, politika, etc., mainit na usapin, sa mga ordinaryong tao mga kabalen, makakakita ho tayo ng pag-asa at ng good news. Gaya na lamang ho nitong kakapakita ko lamang itong ginagawa ho nila Sir Chris Balingit. Talagang good news at very inspiring yan. At syempre, meron din hong isang good news at very inspiring. Ito hong isang matapat na ginang
na nagsauli ng kanyang napulot na pera. Okay? Tinawag hong magandang halimbawa ng integridad at katapatan. Ito hong ginang mula po sa Mexico, Pampanga. Nakabulot ho si ating Maribel Yambao ng pera. Dyan ho sa may city proper ng San Fernando. At sa halip na kanya pong ibulsa o itago ang pera, nakita mo yung pera sa kalsada, di ba? Pero sa halip po na ibulsa niya at itago ang pera ay sinurrender po niya ito sa enforcer ng City Public Order and Safety Coordinating Office sa San Fernando na sina Roel Punanan, Alexander Ocampo at Alan Pacolcol para maibalik ho ito sa may-ari. Kung sino ho ang nawawalan ng pera, makipag-ugnayan ho kayo sa headquarters at si Posco. Pwede ho kayo mag-message sa kanilang Facebook page. Ayan, at si Posco dyan sa si Posco San Fernando. Ayan. Siyempre, pagbati ho dito sa matapat na ating kabalen, sana'y pamarisan kayo ng maraming taong bayan at sana'y pamarisan kayo ng mga lingkod bayan, yung mga namumuno sa gobyerno. Sana ganyan katapat. Hindi pa nahuhulog yung pera. Minsan, binubulsa na. Hindi ko sinasabi kung sino yun o kung sino sila. Di ba? Bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Ayan. Mga kabalen, magpapaalam na ho si Kuyang Justin. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating programa. Magkita-kita ho tayo muli bukas, 10:15 ng umaga, dito po sa CLTV 36 Newsstream. Maraming salamat po.